Surfing, surfing. Oo, de, siyempre. Happy birthday, Lolo! Woo! Oh! Tulog! Ano, Sally? Chinelas natin buol na ibis. Ari, chinelas. Ari, ang chinelas mo. Di magaling niya gamit. Masakit sa tail nga ang ano. Ay, ang napakasarap na barbecue ni Sally. Si nanay na maganda. Hello world! Ito ang aming family. Hello world. Mang, smile, smile, Mang. Hello world! Ito ang aming mga magagandang nanay. Namin sa ang punggo ni Papang. Ang birthday boy. Thank you, Lord, sa dagat. Tang, happy ka man, Tang? Papang Lapogi. Ito ang